Here we go. Good morning guys. Ngayon, welcome to my channel. Gabi na. Wow. Ang cool sa labas dahil umuulan. So ngayon, umaba na yung video. So ngayon, mag-shave ako lahat ng camera. Sana yun. Okay, eto na. Here we go. Hindi na lahat yan malinis pero at least mabas-bawasan ang dumi sa mga ito. Alam mo yung mga guys, mabilis lang to tumubo ang aking mga bigote dito sa aking mga mukha. Himala. Shave lang ako. Himala. Siguro mga 3 araw tutubo na to. Katapos ako mag-shave ngayon, tutubo sa 3 araw. Ilaray mo, lolo. Depende yan. What's up guys? Ngayon tuloy-tuloy pa rin ako nag-shave yung bigote dito, hindi pa natatapos, no? Nandito ako sa labas. Yun mga guys, umaya pakita ko ng finished product ng aking paghihirap na pag-shave. Diyan lang kayo at dito lang kayo, dito lang ako, dito lang, dyan lang kayo.